Try natin tatabasin na. Sisiling ko muna kasi tayo pwede mag gamit na sitiling dito. Malapit sa ano, malapit sa tangke. May gasolina to eh. Mga linya na ng gasolina punta dun. Sisiling lang natin. Linya ng gasolina, mga tubo. Masyadong malapit sa flooring kaya pag nagkapinta ng asetin makatamaan sa sabog. Natin ito ng kukubira natin para magkapagkating na tayo rito. Lapit sa ano eh, tangke ng gasolina ito, tangke na pang gasolina. Dito yung tangke ng gasolina kaya mahirap mag okay lang dito, magkating tayo dito. Walang problema. Ito lang kasi may linya ng gasolina to. Alright. Ayan guys.
sasapin na natin to dito ng makapal na hero para hindi siya tamaan. Gagrinderin natin to dito. Magkakating tayo. Hindi siya tamaan, sasabog ta kasi yan eh. Yung gasolina kasi. Tanggalin muna natin ito para maluwag. Tanggal na yung torno niya nga, boss. Tatabi muna natin ito dito. Ayan. Hindi maluwag na tayo. Kakatingin natin ito. Alright. Ayan guys. Ito na lang hero. Sasapin natin dito. Para sure po na hindi natin sasamahin yung linya ng gasolina. Magkakating tayo para safety tayo. Right. Umpisa na natin guys.
mga tangke ng gasolina. Yung linya ng gasolina.